Good day TGSCA students. So this is Teacher Ian. Sa video na to tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng Google Meet gamit ang inyong smartphone. So dahil nga marami sa mga students ng Tumana Good Seed ang gumagamit lang ng cellphone at tayo ay magkakaroon ng transition galing sa Zoom papunta ng Google Meet dahil nga sa Zoom ay meron tayong problema hanggang 40 minutes lang ang meeting. So, dito sa Google Meet, wala na siyang time limit. So, dito, let's proceed kung paano. Siyempre, una, kailangan natin mag-download ng Google Meet. Search nyo lang, Google Meet. Then, ito siya. Ito yung app na yon. Install. Hintayin lang natin. So, advantage din, marami ring advantage tong Google Meet compared kay Zoom, lalo na sa pagtuturo. Dahil dito, marami siyang pwede mo siyang dagdagan ng extension unlike dun sa Zoom. So, mas marami siyang features na pang education talaga. Pang educational yung purpose. Open natin. Continue. So, dahil nga na-download nyo to, meron kayong Google Play. Syempre, meron din kayong Google account. Hindi naman kayo makapag-download nito kung wala kayong Google account. Ngayon, kung may Google account kayo, ayun na rin yung gagamitin nyo para sa Google Meet. So, ito. Wala pa tayong nakukuhang link para sa meeting. Tignan natin sa Messenger kasi doon ako magsasend. Messenger. So, sa Messenger kasi ako ng invitation. Ito. Yan. Tapos, diba, sa Messenger, tignan nyo kung may link na. So, ito yung link. Ay, send ko. Click lang natin. Then, mapupunta na tayo dun sa may meeting. Ito. To join. Hintayin natin i-admit tayo ng admin. And, ayan na. So, mapansin nyo ako rin yan. Then, pag nandito kayo sa Google Meet, ito yung sa ano. Ito, papakita ko yung board. Ayan. So, ganun lang. Parang Zoom lang din siya. Then, dito yung message. Siyempre, unang-una kong pinapagawa lagi, di ba? Message nyo yung surname nyo para ma-check ko kayo sa attendance. So, ayan. Sa akin, Freira. So, ganun lang siya. Then, the rest ng gagawin nyo is makikinig na lang. Ayan. So, that's basically it. Madali lang naman siya. Basta may internet kayo at smartphone. So, I hope na nakatulong tong video na to. So, bye. Goodbye.